Hello po! So, in today's vlog po, tuturoan ko po kayo kung paano gumamit ng Jamboard. So, ito Jamboard na to ginagamit ito sa Google Meet. So, first is, mag-install muna tayo ng mag-install po tayo ng punta tayo sa Google sa Play Store. Search lang natin yung Jamboard. Wait lang. So, click lang natin. Tapos, mag-install tayo. Wait lang natin mga ilang seconds. So, kinakailangan pag may binigay sa inyong link, kailangan nyo meron din kayong app or nag-install kayo ng Jamboard. Ang tagal mag-install. Install pa siyo. Yan. Okay. So, tingnan natin dito sa cellphone natin. Yan, nag-install na siya yung jumpboard. So, let us. Pero, bago yan, i-introduce ko muna sa inyo yung ano, yung uh, features nitong jumpboard. So, kailangan uh, pili lang kayo ng Gmail nyo na ginagamit nyo sa Google Meet. Yung Gmail na ginagamit nyo sa Google Meet. Ang i-click nyo. For example, ang akin is ito. Okay. Ito, may ramin na akong nagawa. kung makikita nyo dun sa, ano, ko, sa files ko. So, kayo kung gusto nyo gumawa ng sarili nyong uh, jamboard or for group activity, click nyo lang tong plus sign. Click nyo lang yan. Creating new jam. So, i-direct na kayo dito. Kung may makikita kayo dito sa taas, yan. Ito yung number of slides. Pinduti uh, click nyo lang yan. Yan. Kung ilang slides yung gusto nyo. So, ito sa baba, ito yung pen dito sa pen, pwede kayong pumili kung anong kulay yung gusto nyo. Pwede blue, green, bahala na kayo kung anong gusto nyo. And, meron tayong assistive drawing tools. Click nyo lang yan. So, itong unang na to, yung uh, do nyo na, na, yung isusulat nyo doon sa, ano, sa jumpboard, mako-convert siya into text pag ito yung pinindot nyo. Pag ito naman, sa shape naman siya. Okay, yung, for example, nag, uh, nag-draw kayo ng circle, so mako-convert yung circle na yun, yung pangit na pagkakadrawing mo ng circle, mako-convert siya sa circle na shape. So, dito, pipiliin kong ito. Yung text. Okay. For example, isul isusulat ko yung pang uh, pangalan ng blog natin. Okay. L. So, makikita nyo agad na na-transform siya o oh, yung uh, doodle natin sa text. Diba? Kastig. So, pag gusto nyong i-erase ito, ito ang may eraser dito sa pangalawa. Pwedeng double click nyo lang, clear our content on this frame. I-click nyo lang yung clear para mawala lahat yung pinaglalagay nyo doon sa jumpboard. board. gamit ulit tayo dito. Yung namang shape ang anuhin natin. Ito. Yan. Ang shape is, for example, ito yan. So, ta transform siya into rectangle. example, triangle. So, yan, di ba? Dali lang. So, pag ayaw nyo, gusto nyo baguhin, gamit lang kayo ng eraser, pwede nyo siyang mabura. Ayaw. Double click nyo lang, i-clear nyo lang. Ganyan lang kadali. Or, For example, marami kayo sa jump board na yan na nagsusulat. So, huwag nyo i-clear lahat kasi mawawala lahat yung pinaglalagay nyo dyan. For example, ito. L. Erase nyo lang yan. Gamit kayo ng erase. Click nyo lang yan. Mano-mano yung ayaw pala niya. I-clear. Yan. Or ito. Pili lang kayo dito. For example, itong ang pinili nyo. Yan. So, yan. ba? Diba? Madali lang. Ito, pwede kayo mag-doodle dyan kung, uh, kung, gusto nyo. kay. Pag i-erase nyo, yan. Yan oh. na-erase na siya. So, try to explore this jump board. Madali lang naman siyang manipulahin. Yan, 'di diba? Pag tinatamad na kayo mag-erase, i-clear niyo na lang. Tapos, itong arrow na ito, ginagamit ito sa pag uh, merong image na nakalagay dito sa sa Jamboard. Itong arrow na ito, nililipat niya na ibang position yung or direction yung image na naka-upload doon sa or naka-insert dito sa jump board. So, later, gagam at titingnan natin kung paano gamitin yan. Next is laser. So, ito yung laser. Pwede nyo, uh, for example, gusto nyo i-encircle itong word na to. Yan, di ba? So, yun yung gamit niya. So, itong plus sign, makikita nyo dito sa gilid ng laser is yung plus sign. Ang plus sign na ito is yung insert. Insert is sticky note. Kung ang a uh, uh, kung gusto nyo kulay is blue, pwede kayo mamili. Click nyo lang tong circle na yan. Pwede maging green, pwede maging pink, pwede maging orange. So, depende sa gusto nyo kulay. So, I prefer to use green. For example, subscribe na kayo sa YouTube channel ko. <laughs> Wait lang. Kayo sa YouTube channel ko. Channel ko. Yon. Tapos, i-click nyo lang yung check. Yun. Ito na siya. So, kung makikita nyo, pwede nyo siyang zoom out or zoom, uh, Palak, uh, palakihin. Yan. Pwede yung palitin. I-hold nyo lang ito. Yung circle dito. Yan. Pwede nyo siyang palitin. Pwede nyo siyang palakihin. And, I hold nyo lang siya. Pwede nyo siyang ilipat kahit saan nyo gusto. Okay? For example, nandito siya. So, ang magiging gamit naman ng arrow na ito is para ilipat yang yang ah uh, Sticky note na yan, kung saan mo gusto iligay. Okay? Next is drive content. So, sa content, ang usualing na na-insert natin sa sticky note is yung PDF lang or yung JPEG or image lang. For example tayo, punta tayo dito sa drive content. Hanap tayo ng JPEG or PDF. For example sa my drive. Okay, hanap lang ako dito. Nang, for example, ito. Getting started. So, pag kinilik nyo yan, lalabas itong cancel or select. Pag gusto nyo ilagay yan doon, i-insert siya. Click lang ang select. Okay, so, yan na nandito na, na siya. Okay? Kaso ito, expand yon. Pwede nyo siyang i-expand. Okay? Yan. So, pwede kayo mag-explore. Okay? Click nyo lang yung arrow na yan. Yan. Kung duplicate or edit, kung gusto nyo baguhin, i-click nyo lang itong tatlong circle na yan. Pwede i-edit nyo, duplicate, delete. Same as this one. I-click nyo lang yung tatlong dot na yan. Pwede nyo i-duplicate, send back, send to back. So, depende sa uh, gusto nyo. Next is yung camera naman. Okay. So, allow camera. Okay, next is yung camera naman. Punta tayo dito sa plus sign, dito sa option, insert, camera. Okay, so, try natin mag-selfie. Selfie tayo. Ito lang dito. Okay, pag gusto nyo yung picture na yan, or nagustuhan nyo, check nyo lang. Okay, then zoom natin yung jump board, then click. Click mo. Ayaw nya. Click nyo tong arrow para ma-expand natin. Okay. May instances na ganun, pag click natin yung picture or image, ayaw nya. Basta i-click nyo lang yung arrow maano nyo siya. Yan. Di ba? Ma-adjust nyo. Then, ma- zoom in nyo or expand nyo. Yan. Zoom out or expand nyo or paliitin nyo. Next is yung isa na lang. Ito na lang. Yung image or library. Pag gusto natin mag-insert ng image or library, click lang natin yan. Okay? So, pili lang kayo, mag-browse lang kayo sa inyong uh, gallery. O, kung gusto maghanap lang kayo ng images dito. For example, ito. Pili, pipili ako dito ng isa. Okay? So, automatic na yan. Once na na nilik nyo yung, uh, once you click the image, automatically na yan na mag-i-insert yan dun sa Jamboard. Example yan, Ito na yan. Click nyo lang. Pag ayaw nyo mag-click dyan, click nyo lang itong ano. Ito. Itong arrow. Saka nyo pindutin. Yan. Expand nyo. I-move nyo yan dito sa baba. O oh, yan. Adjust nyo lang ng konti. Yan. So, ito na. Okay. So, try nyo pong mag-exercise nito o try nyo mag uh, explore yung explore yung features nitong jam na to, yung jump board. At, pag nasanay kayo, matututo na kayo yan. Easy lang ito sa inyo. And then, kung gusto nyo namang is-share yung inyong jump board, click nyo lang yung tatlong arrow dito sa right, upper right click nyo lang yan. And then, so makikita nyo dito, merong share, add to start, share as jump PDF, share this frame as an image, rename, make a copy, or remove. So, depende na sa inyo. Pero, kung gusto nyo i-share, click nyo lang yung share. Okay. Kasi itong jump board natin, naka-private ano yan. Naka yan. Uh, allow. And then, type lang yung email ad. For example, Deroha. Okay. Deroha Louie. At gmail. Dot com. For example. Click nyo lang yan. And, automatically, yung message na magsisend yan doon sa gmail ng inyong Uh, friend na nyo sendan nyo nito ng Jamboard. Then, click ito. Ayan. Share. So, automatically na yun ma-access uh, na nung uh, friend nyo yung, uh, or ka nung kagroup nyo yung inyong Jamboard. Okay? Yung Jam nyo. Okay, guys. So, paano naman kung hindi kayo yung gumawa ng jumpboard or may nagbigay lang sa inyo ng link. For example, sa uh, sa online class nyo, yung teacher nyo nagbigay ng link ng jumpboard. For example, ito yung link. So, i-click nyo lang yan na binigay sa inyo na link at i direct na kayo doon sa jumpboard. So, pili lang kayo ng inyong email ad na ginagamit nyo sa Google Meet. At make sure yung Gmail na yon is alam noong sharer. Or kasi sineset up pa yan ng sharer. Para ma-access nyo yung Jamboard niya. So, ano, kung makikita nyo dito, yan. Pwede na kayo dyang mag-edit. Uh, gamitin nyo ulit itong, pwede nyo gamitin itong pen eraser, yung uh, arrow, itong laser na to, tsaka itong insert, pwede kayo mag-insert sticky notes camera, kung gusto nyo mag-picture share nyo yung, yung uh, mukha nyo or mag-import uh, kayo dito ng mga images or social media card pwede nyo gamitin tong image or library. So, sana may natutunan kayo dito sa tutorial ko. And don't forget to like and subscribe. Tsaka i-share nyo na rin sa mga friends nyo yung YouTube channel ko. Okay. So, see you next. See you in my next videos. Bye-bye. Peace out.